What is up, mga sangkay? Ayun, may isa pong artista na binalibag yung mga dilawan dahil po sa fake news. Fake news pa! Kaka-fake news nyo, pati artista, nabuhayan po. Ayun, mga sangkay. Medyo exage lang, mga sangkay, yung aking thumbnail at saka yung title. Pero may isa po talagang, ito, totoo naman, mga sangkay, talaga eh. Total, medyo alam nyo na rin ito. Isa pong artista ang nagwala sa social media dahil po sa ginawa po ng mga dilawan ng fake news. At kung sino siya, alam nyo naman na siguro ito. Pag-uusapan po natin yan ngayon. Anyway, kung hindi ka po nakakapag-subscribe, pakipindot na po yung subscribe button na makikita po yan sa ibaba, yung pula na yan, at pakipindot din po yung bell notification at gawin mong all para lagi ka pong ma-update sa bawat video na ina-upload po natin. Okay. So, eto na mga sangkay. Na-curious lang kasi ako dito kung totoo ba ito. Alam mo naman, medyo chismoso tayo. May ma-content lang. Di joke lang. Gusto ko lang basagin din yung mga dilawan, mga sangkay. Dahil nga po, ngayon kasi ang binibida po nila, okay? Para marami pong pumunta sa mga grand rally daw po ni Lenny Robredo, yung mga, alam nyo yon, yung mga rally ni Lenny Robredo na dumadami lang sa venue, pero pagdating po sa caravan, twinks, lagi pong nilalangaw. Maghanap kayo, yung ngayon na mga proclamation rally na, maghanap kayo ng caravan ni Lenny Robredo. For example, doon po sa Butuan, Bulacan, Cavite, wala po. Walang-wala. Bakit? Diyos mio, Marimar, kapag mag-caravan sila, mabibisto sila na walang taong sumasama. As in, wala po talaga. Alam nyo, nakakahiya tingnan, mga sangay, kapag nagkakaravan sa Lenny Robredo, para pong naghahatid po sa huling hantungan, wala po talaga pumapansin. O kung may pumapansin man, yung tipong nakaganon lang po yung mga ano, magkakapitbahay sa may kalsada, tapos nakatingin po sa dumaraan na kumakaway na Lenny Robredo. Ganun lang. Kawawa po talaga si Lenny. Kaya ang ginagawa po nila, ayun, biglang dumadami sa venue na alam niyo naman siguro yun kung bakit. Dami na po nating content dyan. At ang dami na pong siniwalat nila. So, tuwing rally po ni Lenny, naghahakot po sila ng artista para po siguro mahikayat po yung mga tao na pumunta doon, makiusyoso, at bibigyan na rin siguro ng t-shirt, at alam niyo yun, nakapink na sila lahat, nakaganon na, pero maka-BBM. So, mga sangkay, ginagamit po nila yung mga artista, kaya naman, may mga fake news po talaga, nakatulad po ni I.I. De Las Alas na nadali po ng fake news. Ikinalat po mga sangkay na isa daw po siya sa mga sumusuporta kay Lenny Robredo. Ngayon, binasag po ito ni I.I. De Las Alas. Nung una, medyo, alam niya naman, medyo, oh, totoo ba yan? Baka naman fake news yan. Kasi ito po yun. Ayan. Hindi po ako supporter ni Lenny. Hindi po ako VP Lenny supporter. Yan sabi ni I.I. De Las Alas. Ngayon, chinek ko yung Instagram. Ay, mamaya. Ito yung isa sa kumalat. Hindi po ako VP Lenny supporter. Okay. Luke Kapuso, isang komedyanteng kapuso na si Aya De Las Alas, may paglilinaw sa kanyang Instagram account matapos masali sa isang YouTube video. Sino ba kasing gumawa ng YouTube video na yon? Na fake news. Na may titulong mga celebrity nagsuot ng pink para ipakita ang suporta kay Lenny Robredo. Ah, okay. Okay, nakita ko na to. Nakita ko to hindi po sa YouTube, kundi sa Facebook. Parang nakita ko rin po ito sa Facebook eh. Sige na naman talaga, pwede naman pong mag-upload po sa YouTube, i-upload mo rin sa Facebook. Ako lang ata po ang hindi gumagawa nun. Kasi usually, yung mga YouTuber, karamihan po, ay nag-upload sa Facebook. Nag-upload din po sa YouTube or ganon, YouTube at Facebook. Ako hindi po eh. YouTube lang talaga. Iba po yung mga post ko sa Instagram, Twitter, Facebook. Hindi po ako gaanong active sa Twitter. Hindi rin ako gaanong active sa Instagram.
Well, i-follow nyo na rin ako sa Twitter and Instagram, ha? Para naman, ano, may, nasa baba po, nasa description box ng video na to. Andun po yung Twitter at Instagram para makita nyo doon, lalo-lalo na sa Instagram, kung ano po yung mga kaanuhan ko. Kaartihan. Kaartihan. So, ngayon, chinek ko kung legit ito, kung totoo nga ba talaga. So, ito po yung nakita ko. Nung tinignan ko po yung Instagram ni Miss II, ito nga. Dude, totoo nga. Niglagyan pa po niya ng fake news, eh, no? Fake news. Kasi mga, yan pa yung nakalagay, oh, mga artista na nagsuot ng pink para ipakita ang suporta kay Lenny Robredo. Ito si ano, ito si Pokwang, totoo to. Si Sharon, malamang, asawa ni Kiko. Ito, halos lahat mga sangkay. Si Angel, si, sino ba to? Hindi ko kilala. Yun na yun, sila Ann. Legit, na dilawan po talaga sila na nagsusuot ng pink ngayon. Pero si Ai-Ai, ito ang nagulat siya. Nasali siya. Ngayon, nung nakita siguro niya, eh medyo nag-init yung, teka, teka, bakit ako yung sinali ng mga lokong to, nag-post sa kanyang Instagram? At eto, basahin po natin. Utang na loob. Kasi parang galit eh. Parang galit. Kasi parang yun naman yung nakikita natin kay Ai-Ai pag medyo galit. Utang na loob. Nananahimik ako. Huwag niyo akong masali-sali sa mga ganito. Tahimik ang buhay ko. Lahat na lang. Huy! Tanging ina ko pa. Picture yan. Tanging ina ka. Natawa ako dito. Tanging ina ko pa. Picture. Yan. Tanging ina ka. Kung sino ka man na gumawa ng mga ganitong kachipan, please, hindi po ako VP Lenny supporter. Boom. Oh, Ben Barubal. Alam mo na. Tropa. Ben Barubal, alam mo na, may gagawin ka na namang ano. Abangan ko yung ano mo dito. Ulitin natin para may ano, may dating. Galit na galit, ha? Huy! Tanging ina ko pa. Picture na yan. Tanging ina ka. Kung sino ka man na gumagawa ng mga ganitong kachipan. Please, hindi po ako VP Lenny supporter. Boom! Boom! May pa-hashtag bang sangkay, ano? Panahon pa ni Matusalem ang picture na yan. I want peace. I want unity. Oy, sino kaya? Sino kaya yung I want unity? Sino nga ba yung nagbabandera ng pagkakaisa? Hindi ko sasabihin kasi baka mabisto ng iba kung sino nga ba. Basta ang hashtag po ni Miss II, I want unity. Silence is deadly. Kita nyo na? Ginagalit nyo si II de las Alas. Hindi nyo ba siya kilala? Huwag kayong ganon, mga dilawan. Alam kong gigil na gigil kayo na gumamit ng mga artista, but please, siguraduhin nyo na totoo. Ha? Kami mga maka-BBM, wala naman kami pakialam. Well, thank you kung may mga artista na susuporta. Saludo kami. Maraming salamat. Pero kung wala, well, wala naman kami pake. Kasi pare-parehas lang naman po kami tao. Ako, influencer ako, vlogger ako. Pero hindi ko nilalagay ang sarili ko na, mataas ako sa kanila. Naku po, pare-parehas lang kami tao. Pare-parehas po kami kumakain. Kumakain sila ng tuyo. Kumakain din ako ng tuyo. Natry nila na magsabaw ng natry nila mag ulam ng asin. Natry ko na rin mag ulam ng asin. Pare-parehas. Kapag umutot yan, yung amoy, baka nga mas mabaho pa yung amoy ng mga artista. Teka, ba't nasali yun? Pare-parehas lang, mga sangkay. Di ba? Kung mayroong artista na maglalabas ng kanyang saloobin na maka-BBM siya,
lupit mo, ang lakas ng loob mo. Bibihira lang yung ganun. Kita mo, sila Carla Estrada, si Tony Gonzaga, bilang lang mga sangkay. Maraming mga artista, yung taimik lang. Pero maka-BBM. Pero takot po sila magsalita. Pero ang nakakabilib dito, yung mga na lumalabas po talaga na maka-BBM. Dahil handa po silang harapin yung batikos ng mga toxic na pingklawan. So kung may mga artista na kagaya po ni Miss Ai-Ai, lalong-lalo na po kung sasabihin ni Miss Ai-Ai na, ay wag na mga sangkay. Sisekreto na lang natin. Basta may hashtag po siya na I want unity. So ayun, basag trip talaga to si Miss Ai-Ai eh. Nabasag tuloy yung kalukuhan nito mga dilawan. So ayun, huy, yung gumagawa ng mga ganitong klaseng fake news, tigilan nyo na yan. Okay? So ayun mga sangkay, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, this is me, Sangkay Janjan. At huwag kalimutan ha, mag-like, comment, at syempre mag-subscribe at i-click din po ang bell notification. I love you guys. Ako na po ay magpapaalam. God bless.